Hello mga ka-MBTIs! Dito na naman kami sa bagong discussion at today pag-uusapan namin ang tungkol sa introverted thinking at saka extroverted thinking. Ano yung differences nila? Tsaka paano nyo masasabi na ginagamit nung tao is introverted thinking or extroverted thinking? Ayan. Ayun na nga. So, ano ba tong introverted thinking at saka extroverted thinking? Sila yung dalawa sa mga decision-making functions natin. So, this is how we base our decision making. O, di ba? Inulit ko lang. Tapos, minsan, tinatawag din siyang judging functions. Ayan. So, pareho lang Mm-mm. yun. Ano ba yung mga decision-making functions natin? Introverted thinking, introverted feeling, extroverted thinking, extroverted feeling. So, apat yan in total. Gusto lang pala namin mag-thank you sa lahat ng sumusuporta ng channel. Thank you po. Salamat din kay Malcolm X na ENTP na parang nagsasuggest ng mga pwede namin gawin sa mga susunod na videos. Tsaka kay Fatima Rodriguez na isang ISTP. Yan, isa sa mga paborito naming personality type. Tsaka kay Julius Seya na isa ding ENTP na sumusuporta din sa amin. So, ayun lang. Salamat. Thank you po. Okay. Samnida. Tapos, yung i-discuss pala namin ngayon is general lang. Yung bawat functions kasi natin, kailangan i-consider yung mga cognitive interactions nila sa iba pang cognitive functions. So, Mm-mm. hindi porket may sinabi kami ditong isang statement, kapag nakita mo yun sa isang tao, TI user na agad siya. So, hindi siya ganun. General lang siya. Doon muna tayo sa introverted thinking or yung capital TI na lagi nakikita natin na sa internet. So, sino ba yung mga TI users? Siyempre, nangunguna dyan yung mga INTP, ISTP, ENTP, ESTP, INFJ, ISFJ, ENFJ, ESFJ. Sila yung mga may introverted thinking function sa top 4 slots ng function stack nila. Pag TI user, automatic na FE user ka din. So, walang TI user na at the same time FI user. Yun. Ano ba talaga tong TI? Na parang medyo mahirap intindihin. Ano siya? Yan din yung tinatawag natin na logic. Kung yung introverted feeling ay yung good or bad judgment natin, ito namang introverted thinking, yan yung true false judgment natin. Mm-mm. So, sabi nga ni Chase Joseph, ano ba yung logic? If this, then this. If this is true, then this is false. Ganyan siya continuous sa mind ng TI user. Tinatawag din natin na original thinking. Bakit siya tinawag na original thinking? Pag pag introverted function kasi, you prefer your own inner world, di ba? So, Mm. it's about you, it's about your own thinking. Hindi mo lang ina-adapt kung ano yung iniisip ng ibang tao. You have your own way of thinking. So, ganyan siya. Ito mga TI user, pag nag-decide sila or gumagawa sila ng decision, they prefer their own logical conclusion. Sinabi na namin before na hindi sila naniniwala sa isang idea unless they would be able to verify it on their own through their own Mm. research, through their own internal process. Kasi yung TI kasi is an internal process Mm. na kumbaga lahat ng data ini-examine. Yung mga TE users, ang difference naman niya, they borrow other people's thinking. Ito kasing TI, individual true false judgment siya. So, more accurate siya kaysa sa mga true false judgment ng TE user. Provided na nabigay sa kanila lahat ng information. Kasi hindi naman porket TI user sila, tama na agad sila. Mm. Uh, they still have to have all of the information. Pero with their logic, they will always arrive to the truth kapag nasa kanila yung lahat ng information. Tapos, ba't namin nasabi na mas accurate yung true false judgment ng mga TI user? Kasi hindi sila feelers. Ah, yung mga FI user, sila yung feelers. So, minsan, naka-cloud, di ba, yung judgment natin with how we feel about something. So, subjective na siya kapag ka-feeler ka.
Unlike sa mga TI user na logical sila, so naiisang tabi nila yung their own feelings. Kasi mas mababa yun sa cognitive functions nila. Mm. Tapos, bakit ko nasabing pag TI user ka, thinker ka? Kasi halimbawa, halimbawa yung ISFJ or INFJ, hindi porket may F sila doon, feeler na sila. Ito nga yung parang sinasabing flaw ng Myers-Briggs. Kasi masyado silang nagfo-focus sa mga letters, sa mga stereotypes, imbis na sa cognitive function. Yun nga, trivia lang. Alam nyo ba Mm. na ang mga INFJ and ISFJs are actually thinkers? Kasi Yes. top 3 sila sa most logical people among the 16 types. Number 1 yung ISTP, INTP, ENTP, ESTP second, tapos pang third yung INFJ, ISFJ. Source kasi, ang introverted function, di ba? You prefer your own inner world kapag ka introverted function siya. So pag ikaw yung Mm. source, yun ka. So yung mga TI users, thinkers sila, they're more about what they think instead of how they feel. So ganun siya. Pareho rin sa mga TEFI users, they're more about how they feel instead of Mm. how they think themselves. Kasi yung yung TE kasi nagbabarrow lang ng thinking ng ibang tao, tas yung FE naman nagbabarrow lang ng or morals or feelings ng ibang tao. So, hindi siya source. Sabi nga ni Chase Joseph, laging link yung TI to what other people feel or FE. Yan kasi yung cognitive axis, di ba? TI-FE. So, yung mga TI users, hindi sila willing na mag-compromise sa kanilang thinking. They might respect your opinion, but they will always think what they think. Yes. Kumbaga, on their own. So, di mo mababago yon unless magbigay ka ng data that would prove na yung sarili nilang thinking is illogical or may logical flaw. Ganon. Ano ba? How to tell if a person is a TI user or TI user. Yung mga TI user, since kaakibat ay ka-access niya yung FE, sila yung usually may mga self-deprecating behavior, they're not comfortable with laying out their own accomplishments kasi dahil sa FE kasi they want you to feel good instead of them feeling good about themselves. So, self-deprecating, palagi nagbibigay ng compliment sa ibang tao, tapos, lagi nilang na parang you're better than them. They're not that of a great person. Parang ganun yung mga TI user, TIFE user. Tapos, yun lang for TI. Alright, so dumako naman tayo sa extroverted thinking function or Mm-mm. yung TE na tinatawag. So, sino nga ba tong mga TE users natin? Mm-mm. Sila yung mga ESTJ, ENTJ, ISTJ, INTJ, ESFP, ENFP, ISFP, at of course, INFP. Sila yung mga may TE sa top 4 function slots nila. Ayan. So, pag sinabi nating TE user, automatic FI user sila. True. So, kung yung mga TI users natin, they rely on logic. Ito naman mga TI users natin. They rely on rational thinking. Ano ba tong rational thinking na to? Ito yung reason for having a set of beliefs. So, it's not necessarily about what is true or false. It's about beliefs of paniniwala. It's more about the external world. Kasi nga 'di ba, an extroverted function, external, outside, prefers the external world rather than what's within or the internal Mm-mm. world. Mm-mm. So, itong mga TE users natin, they prefer yung thinking ng ibang tao, especially the credible people, Mm-mm. compared dun sa sarili nilang thinking Mm-mm. or opinion. Alam na alam nila kung ano yung thinking ng majority. Ayan. Sila yung nagpo-provide ng mga data, statistics.
numbers can't lie, 'di ba? Mm. And other information sa mga TI users. Para naman makuha ng TI users lahat ng information na available para that way mas accurate yung true or false judgment nila. So without their input, guys, hindi rin magiging ganun ka-accurate yung true or false judgment ng mga TI. So they work hand in hand. Mm. 'Di Mm. ba? So itong mga TE, it's about the collective true or false judgment. Majority rule siya. Halimbawa, sa 10 tao na yun, 7 yung nag-agree na totoo yung bagay na yun. So, yung TE user, mag-a-agree din siya dun sa sinabi nung nakararami. Kasi they feel Mm. it's more credible, Mm. 'di ba? Mm. Mm. So, 7 out of 10 moms believe that this milk can provide the best nutrition for your child. Mm. Mga ganong statement sa, Mm. sa palatastas. Totoo. So, yung mga nagiging, tawag nito, yung nagiging target market ng mga ganong patalastas, yung mga TE users. Mm. Mm. Sabi nga ni Mr. Chase Joseph, yung mga TE users, mind sponge or thought vampires sila na tinatawag kasi lagi silang nafi-feed sa thoughts ng ibang tao kasi nahihirapan sila mag-produce ng true or false judgment on their own. Kaya yung mga PE users na laging nasa social media, ayan, tapos may mga news, minsan ang daming likes as yun nga, minsan masyado siyang mapanganib din kapag hindi siya na-verify. Mm. Because they might be, they might get or they might believe false information. So, ayun yung niya, parang downside niya. Kaya minsan itong mga TE users, kailangan nilang mas around ng mga TI users. Kasi nga, di ba, di porket yung mga pinaniniwalaan ng majority, yun na yung totoo. So, ayan, ganyan sila gumawa ng decision. Meeting nila kung ano yung totoo para sa majority, ayan. So, yung kung ano yung sinasabi ng mga taong credible or matataas yung reputation or yung may mga credentials, yung mga may PhD. Mm. Kaya nga itong mga TE users, they are more likely to value credentials, reputation, status labels, titles, ayan. And marami din sa mga TE users ang parang they also seek that kind of credibility, Mm. 'di ba? Mm. Marami sa kanila yung nagpo-pursue ng mga master's degree, Mm. PhD, yan. Mm. Ito yung yung way nila to grow yung intelligence nila. Mahalaga sa kanila yan. Mm. Halimbawa, si Sir Manny Pacquiao, 'di ba? PE hero siya. So, talagang if you will try to observe or watch his videos na nagpupursige talaga siya, natapusin yung education niya despite the mga issues, pero he's really into um achieving and getting his political science degree, 'di Mm. ba? Ata or law, hindi ko alam pero Mm. yeah, related to that. Mm. So, kung yung mga TE users natin, they value itong mga credentials. Mga TI users naman, they don't care about it kasi yeah, sa point of view nila, they know the truth. Mm. So, yung mga FE users, they want other people to feel good about them. Ito naman mga TE users, they want other people to think well of them. Kasi kung ano yung naiisip sa kanilang ibang tao, doon nila nakukuha yung parang self-worth nila. Yan kasi yung cognitive axis ng ng TE, FI. So, Mm. if this is what other people think of me, this is how I will feel about myself. Ayan. Once na na-tarnish yung reputation ng mga TE users, they will immediately assume na yung mga tao will just think less of them. One thing sa mga TE users din pala, usually, they enjoy yung being on a spotlight. Mm. So, how to tell? How to tell na
TE user siya. Sinasabi yung yung mga credentials nila, yan, gusto nila yan. They talk about their accomplishments. Mm-mm. Siguro imagine na kung nasa job interview. 'Di ba? That's the very first thing that would come out of their mouths kapag tinanong sila na, tell me about yourself. Yan lang naman. Kain tayo ng mais. Yes! Yes!